sa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na inugi dati ng program ng AKAP. So dati yung AKAP ako ay sa kabarbaro ng programa ng DSWD and dito yung ako at dito yung sa bali na mabalik makaawat ng financial assistance. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ngayon ng Lunes, Disyembre 15, 2025. Ako naman si Radyoman Jenny Pahilanga. Narito na ang Pangulo ng mainit na mga balita. Mga kasama sa ating mga headlines, magkapatid na may kapansanan patay matapos pukpukin ang martilyo ng sariling ama sa Gingoog City doon sa Misamis Oriental. Retiradong pulis patay matapos pagbabarilin sa loob ng sabungan sa Calbayog City, Samar. Deliberasyon ng Bicameral Committee para sa 2026 National Budget ipinagpaliban ng Senado ngayong araw pero ang Kamara nais ituloy ang pagtalakay sa pondo. Dagdag singil sa tubig para sa mga customer ng Maynilad at Manila Water. Inaasahan sa pagpasok ng 2026, MWSS tiniyak na walang mangyayaring water crisis. So I can assure the public na wala pang water crisis next year dahil nagawa po ng Manila Water at Maynilad lahat. Pinaalala ng isang pare. Maganda na meron tayong wish, meron tayong hinihingi sa Panginoon kasama yan sa ating panalangin. Pero ang pinakamaganda po yung preparing of the heart, yung paghahanda ng puso. At para sa RMN IFM Christmas sa Pinas, Christmas lighting sa Pangasinan Capital naging makulay. Sa sports balita naman, Pinay weightlifter na si El Renando nasungkit ang ika-18 ginto ng Pilipinas sa ginaganap naman na SEA Games doon sa Thailand. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, unang pahiwatig namin din sa sensitibong balita, magkapatid na person with disability, ito po yung mga PWD, na pinukpok ng martilyo ng sariling ama sa Gingoog City doon sa Misamis Oriental, inilibing na. May follow-up mula sa Remin Cagayan de Oro si Radyoman Joanna Ricote. RMN Live Report. Inilibing na ngayong araw ang magkapatid na pinatay ng kanilang sariling ama sa Hingoog City, Misamis Oriental. Ang biktima ay nakilala sa pangalan na sina Adrian J. Tutor, 21 taong gulang, at Arnold Washington Tutor, 20 taong gulang, mga PWD, at nakatira sa Barangay 17, Hingoog City, Misamis Oriental. Samantala ang sospek ay nakilala sa pangalan na si Lonisito Tutor,
40 taong gulang. Ayon sa mga otoridad na bandang alas 10 ng umaga noong December 11 nang madatnan ng kanilang ina ang mga biktima na puno ng dugo ang katawan kung kaya't humingi ito ng saklolo sa kapulisan at City Disaster Risk Reduction and Management Office. Naisugod pa sa Misamis Oriental Provincial Hospital ang magkapatid, ngunit diniklara itong dead on arrival dahil sa mga natamong sugat sa kanilang ulo. Sa isinagawang investigasyon ng kapulisan, napag-alaman na pinukpok ng martilyo ng kanilang ama ang ulo ng magkapatid dahil naaawa umano ito sa kondisyon ng mga anak na PWD na laging nakakadena. Ayon sa sospek na pinilit nitong wag makaramdam ng awa sa mga anak at inisip nito mga alagang baboy ang kanyang pinupukpok. Matapos ang krimen ay umakyat ng overpass ang sospek at nagtangkang magpatiwakal, ngunit nahuli ito ng kapulisan. Sa ngayon ang sospek ay sinampahan na ng kasong parricide. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, Tata Carmen. Retiradong pulis patay ng pagbabarilin sa loob ng sabungan sa Calbayog City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Manchester Sanita ng RMN Tacloban. RMN Live Report! Patuloy ang isinasagawang hot pursuit operation ng mga pulis laban sa sospek sa pamamaril at pagpatay sa isang retiradong tauhan ng Philippine National Police sa loob ng isang sabungan sa Barangay San Policarpo, Calbayog City. Ayon sa impormasyong nakalap mula sa Police Regional Office 8, habang nanunood ng sabong ang biktima sa nasabing lugar, nilapitan siya ng hindi pa nakikilalang sospek na nakasuot ng kulay gray na long sleeve na damit, naka-short at violet na sombrero. Pumwesto ang sospek sa likuran ng biktima at pinaputukan ito ng 3 beses sa katawan. 2 karagdagang putok pa ang pinakawalan ng sospek bago ito mabilis na tumakas sa lugar. Isinugod pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival. Naka-recover ang mga otoridad ng 5 basyon ng bala ng kalibre 45 sa pinangyarihan ng krimen. Nakuha naman sa bag ng biktima ang isang baril na kalibre 45 na may bala at magazine. Mariin namang kinondina ng Police Regional Office 8 ang pamamaril at nanawagan ng kooperasyon sa publiko na isumbong sa kapulisan ang kahit anumang impormasyon na makakatulong sa kaso. Patuloy ang isinasagawang investigasyon at pagtugis ng mga pulis upang matukoy at maaresto ang sospek sa krimen. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita, Tata RMN. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, sa Kamara gustong ituloy ngayon ang 3 araw ng pagtalakay ng BICAM sa 2026 National Budget. Detalye mula kay Radyoman Grace Mariano. Grace. RMN Live Report. Sinuspinde ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang 3 araw sana ngayon ng pagtalakay ng Bicameral Conference Committee sa 2026 National Budget na ginaganap sa PICC. Pero ayon kay House Committee on Appropriations sa Chairman, Representative Mika Swansing, nais pa rin ng Kamara na matuloy sana ang BICAM sa budget na unang itinakda na magsimula kaninang alas 4 ng hapon. Sabi ni Swansing, maghihintay sila hanggang alas 6 ngayong gabi sa pagdating ng Senate contingent sa PICC. Hangad ni Swansing na masunod ang timeline para sa proseso ng pagsasabata sa pambansang budget na siyang dahilan kaya ini-adjust hanggang December 23 ang plenary session ng Kongreso upang magkaroon ng pagkakataon na maratifikahan ang 2026 budget sa December 22 ng 2 kapulungan. Handa po kami na ituloy itong Bicameral Conference Committee proceedings. Yun po sana yung kagustuhan namin ngayon. Dahil meron po kasi tayong timeline na gusto pong sundin. Sana po, nakita nyo naman po, in-adjust po yung kalendaryo ng sesyon na dapat sa December 22 ay ma-ratify na sa parehong chamber, sa pareho pong kapulungan, yun pong ating BICAM report. Kaya yun po yung hinahabol natin. Kaya ito po sana yung kagustuhan natin na magpatuloy yung mga usapan patungkol po sa lahat ng mga items sa budget. Marami pa pong mga ahensya na tatalakayin. Kaya po bawat araw po talaga ay mahalaga para po matapos natin yung budget sa tamang oras. Kaya sa ngayon ay 10 na sa 11 contingent ng Kamara ang present sa PICC kung saan idinaraos ang BICAM at ito'y kinabibilangan ni na Representative Swansing, Albert Garcia, Christine Singson Mihan, Jose Alvarez, Jerdin Romualdo, Rufus Rodriguez,
Marian Carmen Zamora, Brian Raymond Yamsuan, Javier Miguel Benitez at Alan P. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Mga sangkot sa flood control anomaly na makukulong bago ang Pasko, abangan na lang ayon sa Malacanang. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. 10 araw bago ang Pasko, muling tiniyak ng Malacanang na may mga sangkot sa korupsyon na makukulong bago matapos ang taon. Kasunod na rin ito ng pahayag noon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi magiging merry ang Christmas ng mga individual na dawit partikular sa flood control anomaly. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro na patuloy na nagtatrabaho ang mga ahensya ng pamahalaan. Katulad po ng pangako ng Pangulo ay mayroon mai-issue ng warrant of arrest, may hindi magiging maganda ang Pasko dahil sa mga nasangkot sa maanumalyang flood control project. So abangan na lang po natin dahil ito naman din po ay sa ating pagkakaalam ay talagang tinatrabaho rin po at pinagtutuunan ng pansin ng DOJ pati na po ng Ombudsman. Nilinaw naman ni Castro na walang kinalaman sa malaking intelligence funds ang issue sa hindi pa pagtunton kay dating ako Bicol Party List Representative Zaldico na itinuturong isa sa tumiba ng bilyon-bilyong pisong kickback sa mga proyekto kontra baha. Are we referring to Mr. Zaldico? Kailan naman po nagkaroon ng warrant of arrest? Kung di tayo nagkakamali, last week, 2 weeks ago. But hindi po ibig sabihin ito na napakatagal na po. Nakita po natin kung paano po magtrabaho ang DILG, DFA, at hindi po ito, wala pong kinalaman to sa Intel Funds. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Jairus Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala naman, Party List Representative Nicanor Briones nagsumiti ng affidavit of denial sa kanyang pagharap sa ICI. May detalye, Radyoman Joyce Adra. RMN Live Report. Pumarap ngayong araw sa Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City si AGAPA Party List Representative Nicanor Briones. Hindi naman nagbigay ng pahayag sa media si Briones at sa halip ang kanyang abogado na si Attorney Winston Hines ang humarap sa mga mamamahayaga. Ayon kay Hines, walang kinalaman sa flood control projects ang kongresista at hindi ito tumanggap ng kickback. Kinumpirma rin Hines na nagsumite si Representative Briones ng affidavit of denial sa ICI. Anya, voluntaryo din na humarap sa komisyon ang kanyang kliyente para linisin ang pangalan nito. Iginit din ng abogado ng mababatas na walang batayan ang mga akusasyon ng mga diskaya laban sa kongresista. Regarding naman po sa allegation ay Congressman Briones took this opportunity para po mai-clear ang kanyang pangalan at to deny all the unfair and unfounded accusation against him by the spouses described. Ano sabi niya sa commission? So anong tanong ng mga commissioner? Nasabi naman po niya lahat na siya ay walang kinalaman at wala siyang alam sa lahat ng mga naging aligasyon laban sa kanya. Anya, hindi rin nababalik sa ICI ang kongresista at sa halip ay magsusumite na lamang ito ng mga dokumento sa komisyon. Porsigido niya si Briones na tumulong sa investigasyon ng Independent Commission. Si Representative Briones ay sumalang lamang sa executive session sa ICI. Samantala, sumalang din sa pagdinig ng komisyon ang mga opisyal ng Budget Department sa pangunguna ni Acting Secretary Rolando Toledo. Kasama sa mga inusisa ng ICI ang isinasabing insertion ng budget sa National Expenditure Program o NEP. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN. RMN Weather Report. 3 weather systems ang magpapaulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Ayon sa Pag-asa, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan ang Quezon, Rizal, Batangas at Laguna dahil sa shear line. Habang northeast monsoon o amihan na magpapaulan sa northern at central Luzon, kabilang na dito sa Metro Manila. Easterlies naman ang magdadala ng mga pag-ulan sa Bicol Region, Caraga, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar at Southern Leyte. Samantala, base naman sa forecast ng Pag-asa, posibleng maging maulan ang Pasko dahil inaasahang mabubuo sa silangang bahagi ng Mindanao ang isang low pressure area sa susunod na linggo.
Budag Pilipinas. Ito po si foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections. Nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Radyo Manel Maracol. Magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea, pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nang bubuli. Hindi kami makapatuloy pag hanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program. RMN Network News. RMN Network News. Tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na walang water crisis sa susunod na taon kasunod ng kanilang pag-aprobahan ng dagdag singil sa tubig simula sa January 1, 2026. Ayon kay MWS's Chief Regulator Attorney Patrick Lester T., ipinapatupad lamang ang dagdag singil sa Manila Water at Maynilad kapag nasaserbisyohan nila ng maayos ang kanilang consumer. So I can assure the public na wala pong water crisis next year dahil nagawa po ng Manila Water at Maynilad lahat ng kanilang proyekto, lahat ng kanilang non-revenue water reduction mechanism at alternative water sources. Lahat po ay on time and on schedule. Hindi po, wala po na delay, kaya po binigyan natin sa kanila yung kanilang fourth tranche dahil ginagawa po nila ang kanilang trabaho. Si MWS's Chief Regulator Attorney Patrick Lester T. sa panayam ng DCXL RMN Manila. Base sa rate rebasing adjustment ng MWSS na nagsimula pa noong 2022, ngayong taon ang ika-4 na tariff adjustment kung saan ipapatupad ang 29 pesos and 86 centavos na taas singil sa Manila Water at 5 pesos and 6 centavos sa Maynilad ng mga regular consumers na kumukonsumo ng 20 cubic meter kada buwan. Samantala, para naman sa mga kwalipikadong Lifeline customers na kumukonsumo ng mababa sa 20 cubic meter per month, may increase na 2 pesos and 56 centavos sa Maynilad at 12 pesos and 9 centavos naman sa Manila Water. RMN Network News. Sa kabilang dako naman, abiso sa mga motorista. May dagdag bawas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Ayon sa mga kumpanya ng langis, tataas ng 20 sentimos ang kada litro ng gasolina. Habang good news naman dahil sa 20 sentimos ang rollback sa diesel at kerosene. Ito na ang ikatlong sunod na linggo na may pagtaas sa presyo ng gasolina. Magiging epektibo ang oil price adjustment bukas, araw po yan ng Martes. RMN Network News.
Naniniwala ang isang commuter group na dapat patawan din ng multa ang mga pasaherong madalas na mag-cancel ng booking sa mga transport network vehicle service o yung TNVS. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, pabor si Ira Panganiban ng Coalition of Filipino Commuters na pagmultahin ang mga TNVS drivers na hindi ginagampanan ang kanilang serbisyo ng maayos. Pero mas makakabuti anya kung sa kaparehong panig ito ay patutupad na nagkansila ng kanilang booking na walang sapat na dahilan. Kung may salbahing driver at rider, may salbahe ring pasahero na magbubook, tapos, wag na lang, ayoko na lang, cancel ako na lang. Di ba? Or sasabihin niya dun sa ayoko sumakay sa'yo, i-cancel mo yan. Mga away pa. May salbahing ganun eh. Hindi natin itatanggi yun. Siguro, dapat, yun ding pasahero, meron ding parusa. Ako, okay lang sa akin yun eh. Actually, dapat, merong ano yan eh, merong merit system dun sa app. Pagka binilangan ka na ilang beses ng violation ng ganyan, dapat may isang buwan kang hindi pwedeng gumamit ng app na yun eh. Yung ganon. Sa Memorandum Circular 2025-055 ng LTFRB, itinuturing na paglabag ang kanselasyon ng mga TNVS drivers bilang refusal to convey passengers na may katapat na multa na naglalaro sa 5,000 hanggang 15,000 pesos. Samantala, may payo naman si Ira sa gobyerno kung paano masosolusyonan ang dekada ng problema sa trapiko hindi lang sa Metro Manila kundi sa iba pang lugar sa bansa. We as a nation need to do is to create national road and transport master plan. Yung ipaplano natin, yung lansangan natin, ituloy na nila yung Bataan, Cavite Coastal Highway. Gumawa rin sila ng isang malaking highway na parang EDSA na nagkakabit sa Bulacan at saka sa Laguna, pero dun dumadaan sa kabilang side ng Laguna Bay. Di ba? Kasi lahat dito dumadaan sa EDSA eh. Pwede naman dumaan dun eh. Bakit di sila gumagawa ng highway dun sa lugar na yun? For once in your life, MMDA, Department of Transportation, you people, sit down, umupo kayo, tignan ninyo yung mapa ng Pilipinas, tignan nyo yung mapa ng Metro Manila, tapos sabihin ninyo sa sarili ninyo, papaano ko paluluwagin ang daloy ng trapiko nang hindi pa ulit-ulit ang ginagawa namin. Si Ira Panganiban ng Coalition of Filipino Commuters sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Sa kabilang dako ng balita, bilang pagsimula ng Simbang Gabi mamaya, nagpaalala ang isang pari sa tunay na diwa ng 9 na araw na misa ng Simbang Gabi ngayong Kapaskuhan. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Father Kevin Crisostomo ng San Antonio de Padua Parish dyan sa Parañaque City. Bagamat nakasanayan na ng mga Pilipino magwi-wish kapag nakompleto ang 9 na misa, mas importante pa rin ang partisipasyon at puso sa pagpuri sa Panginoon. Pero palagi pinapala natin sa mga nagsisimba, no? Maganda na meron tayong wish, meron tayong hinihingi sa Panginoon, kasama yan sa ating panalangin. Pero ang pinakamaganda po yung preparing of the heart, yung paghahanda ng puso. More than the wish, handa po yung puso natin sapagkat naniniwala tayo sa ating pananampalataya. Kasi Jesu Cristo ay panganganak sa puso ng bawat mananampalataya. Kaya po yung preparation of the heart, more than the wish. Yung wish po, bonus na lang. Ang mahalaga po yung puso natin handa para kay Kristo sa kanyang pagdating araw-araw ng buhay natin. Samantala, paalala rin ni Father Crisostomo, maliban sa personal na padalangin, malaga rin isama sa ating dasal ang kinakaharap na mga issue ng bansa. Mahirap po ang buhay at lalo na yung mahirap ang buhay, kailangan natin ng Panginoon. At paalala po na ipagdasal natin ating bayan, hindi lang po yung personal intentions,
sa buhay at mabago-bagong panahon, nananatiling buhay at makulay ang diwa ng Pasko dito sa Pangasinan. Mula sa nagniningning ng mga ilaw hanggang sa pagdiriwang ng pagkakaisa ng bawat komunidad, muling pinatunayan ng mga Pangasinense na ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay ang pagbibigayan, pagmamahalan at pag-asa. Nagbigay liwanag sa Pangasinan Capitol ang Christmas lighting ceremony ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na ginanap noong December 12, 2025 na dinaluhan ng maraming Pangasinense. Tampok sa programa ang makabuluhan at makahulugang mga pagtatanghal na nakasentro sa kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng awit, sayaw at dramatikong presentasyon, muling ipinaalala sa publiko ang tunay na diwa ng Pasko bilang panahon ng pananampalataya at pag-asa. Dinagsa ng mga pamilya at kabataan ng Kapitolyo at sabay-sabay na nasa ang pagsisindi ng mga makukulay na Christmas lights na sinundan ng fireworks display na nagbigay sigla sa pagdiriwang. Isa sa mga tampok ng gabi ang pagtatanghal ng 48 parol na sumisimbolo sa 48 bayan at lungsod ng lalawigan ng Pangasinan at kumakatawan sa pagkakaisa ng mga komunidad sa pagdiriwang ng Pasko. Binigyang diin din ng aktibidad ang mensahe ng pag-asa sa kabila ng mga kalamidad at pagsubok na naranasan ng lalawigan sa buong taon. Paalala na sa gitna ng mga hamon ay nananatiling gabay ang liwanag ng pananampalataya at pagkakaisa. Ngayong gabi nasilayan natin ang ingranding Christmas lighting na nagbigay liwanag hindi lamang dito sa Lingayen Capital, kundi sa mga puso ng mamamayan. Kasama mula dito sa Ayatong Dagupan para sa Ayatong Christmas sa Pinas, ako si Idol Juana de Vera, Tatak RMN. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea, pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN. Maligayang Pasko, mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN. Balitang Sports.
Mga kasama sa ginaganap na SEA Games, doon naman sa Thailand, ang Pinay weightlifter na si Elrin Ando, abay nasungkit ang ika-18 ginto ng Pilipinas. Detalye live mula naman kay Radyoman Neil Santua. Neil! Patuloy ang momentum ng Team Philippines sa SEA Games matapos maghari si Elrin Ando sa women's 63 kg weightlifting na nagbigay ng ika-18 gintong medalya ng bansa sa torneo. Ipinamalas ni Ando ang matatag na performance sa snatch at clean and jerk. Nagtala ng panalong total lift upang i-outlift ang mga karibal at maselyuhan ng top podium finish. Ang nasabing panalo ay nagpalakas sa gold drive ng Pilipinas habang nagpapatuloy ang dikdikan sa overall medal standing ng biennial meet. Para sa ating Arimen Sports, Radyo Manuel Santua Tatak. Arimen! RMN Network News. Mga kasama, sumainyo po ang unang mga balita. Ito po si Radyoman El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilang. Mula po sa Arimen Broadcast Studio sa Atlanta Center, Manila. Diyan sa mga taga-Pagadian, maayong gabi! Ako si Radyoman Jenny Pahilanga. Magbabalik ang RMN Network News bukas alas 7 ng umaga. Biggest challenge, makisabay sa Berman's Rush. Gastos dito, ambag doon, lahat sabay-sabay. Lahat nga ng friends ko nagche-check